Manalangin tamo po. Sakdala kay kaming Ginoo. Ngini pong kaya baka na iti anong makananong makanyang kepong meko karing kaya kaming pibale-bale. Banting upayang makigum kami king balayan mong santuaryo, banting upayang makipag-aral kami gining Diyos. Diyos ko rin puring pinili mo kasangkapan, anong makanano dyan mo sanang sika na ng pumper sa banting upayang itang kekang tutubod. Tinubod na banal ay espiritong titipaki kami gining Diyos, siya pong manimuna at manalese, banting upayang din kaya kang panabilin, makanyala sana lungub ka rin kaya kaming puso at dukanan. Ginin Diyos, rin po rin kaya kaming puso, si Jami lang ngayon kaurasan iti, kapamilatana, puning makigum kaya kaya ngayon kaya baka na iti. Igpaanong makanano, king kaya kang kaburyan, nung aluay kang manimuna na naman po wala kayong harapat. Na ginin Diyos, pabandi kaya po ngayon nga ba kayo ni kaya ka, sana ginin Diyos, din kaya kaming puso, linisan mula banting upayang din kaya kang panabilin makanyang lapang mirapok at mitanam ka rin kaya kaming kaisipan. Igpaanong makanano, nanuman pong sigwadang daratang king kaya kaming yato ginin Diyos, sana po idalami karatang alang mapinsalang kaladwa. Ginin Diyos, ingatan mo kami at maging dingalawang bansa, may mag-abroad at sukay ngalawang bansa ginin Diyos, din kaya kaming kapatado, pengaring nganing kaurasan na iti, amakya gumlaki kami at akakit na kami ginin Diyos. Diyos ko, sana po pisan metongan maying balang metong kaya kami, magmetong kami sana panandam. Diyos ko, ngayon kaya baka na iti, anong makanano dyan maying sika na ning balang katao kaya kami, banting upayang makanyang kepong managumpe, karing banal ming kaburyan kaya, banting upayang midapak na karing kaya kaming puso, rin kaya kang salise, ng banal ay espiritong tipang ngayon kaurasan iti. Diyos ko, itubod mesya na kaya nga, ngayon pong kaurasan na iting kaya kang mamatula. Anong makanano banting upayang makanyang kepong mag-aral, ngayon kaya baka na itiginin Diyos. Diyos ko, sana po dyan kayo sika na ng pong persing balang metong kaya kami. Niniginin Diyos, ilawat mo kaya kaming nanuman pong kapanandakan. Diyan mo kayo sanang persa pa, ngayon kaya baka ti Diyos ko, sana po tanggapan mo mabangalungay na harapan mo, ding danangin mo ngayon nga ba kayo iyanasa po.
Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Doktrina ng Espiritista. Ang Espiritismo ay karunungan na ukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pagkikipag-ugnay ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang isang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang espiritu ng pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng espiritu ay bukas lagi na sa lahat ng bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitay na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala ng medyumnidad. Mayapayaba po, pangarin po pong kapatid. Ating kikatama pong tema ngayon kasalukuyan. Pag-ibig at katapatan sa kapatiran. Masusulat iya po king Dalit 133:1. Basan tayo po. Lawan nyo nung timo, no kayap at kaligaya iti. Karing mikakapatad, amanoknangan lang miyabe-yabe, king pamisasan metong. May basahe po.
Hinguli na ning kasalpantayanan, aki kilala yula, ding sablang kautusan. Ingatan, pakamalan, ing sablayong daramdaman. Daptan nyo iti, king ating binanglugod, katapatan, king kayong kasalpantayanan. Emu sana bukod, ing kakilala yula, deting banal ng amano. Nune, patutuanan nyo iti king ulidaretang mabye, mayap yung dapat. Banting upayang itang pangako na nitang Diyos, ke kayuya mipagkalog, ingbiye alang hangga. Ingupaya na, ampon itang lugod na, ke kayuyang tanggapan, king oras sa iti. Pasibayong, aldoyang sabatiyong, miyugne-ugne kayo, misasan metong kayo, miyabe-yabe kayo, kinguli na, ning lagyo na, ampon lugod na, nitang Ginoo. Pablasang kabalwan yung, aldoyang sabat yung, aldoyang pamangiling yung. Uling iti, metong yang kautusan, apilit ng iparapat kekongan. Ing sambanye, itang metong a Diyos, king aldo ning sabat, huryan ye ampon pasalamatan ye, samban ye king kayang panga espiritu, ampon itang katutuan. Tulutan na sanitang mayupayang Ginoo, ing manimuna, ing wagas ng kabiasnan. Banting upayang, ela maging baog, ding balang panandam, ayati yung migkapilit, miglakbayan. Sablang pesidalo, adinatang, ampondisan, banal yung katipunan. Tulutan na sanitang mayupaya, ing tarya na katamong, ning Espiritu'y Santo.
bang metong man alang mayakit, malili, king tune dalan niyo. King uli na niti, nuanti, dagul ing tula nitang ginong. King uli na nitang ke kayong pamisasan metong ayating lugod. Mayayakit ya, itang matibe kasalpantayanan. Dapat, emu sana bukod, ing makakilala kayong karing banal ng kautusan. Nuneti, patutuan yung kingulida, retang pamanggaloyo, aldo, king balang biyeyo. Pablasang, mabandi kayo man, nung alang tulayo, king lupang tao yung, ing Diyos man, matula ke kayo. Ganap man ingke kayong kabiasnan, dapat nung alang lugod yung, alang kabaldugan. Anti kayo mong metong akampana, akabud na mo bubyong. Iti papalwalyang masikan aswala, dapat itang katutuan. Alayang laman. Kinguli na niti, mayayakit ya, itang tune mapangilala, kingati yung banal ng kautusan nitang Diyos. Nung kabaluan niya, itang tune ng kabaldugan, ning balang ke kayong araramdaman. Tune yang mayayakit, itang katapatan, apamanukiyo kagulutan ng Kristo. Kinguli na nitang mabilog yung pangataw, lalakad kayo, kingating lugod, ingke kayong kaisipan, tunay ang makayakma, karing kayang kapamintuan. Ing balang ke kayong kapagnasan, bukod ing sarili yung, nune pa man, mabilig yung pangatao, mayayakit, ing ganapya, mabilog, ingke kayong kasalpantayan. Kapamilatan dare, tangke kayong pamisasan metong, amika kapatad, king kasalpantayanan, ating tula, ating pamikawul-kawul, ating lugod ang mayayakit, ing balang galoy. Pablasang, ing Diyos, iti babiyeyang metong amaya palimbawa, king amano ning lugod. Petutwanana, depatana, at gewana, itang hanggang mga bayat, kasakitan, banting upayang, misalbaya, ing balang katao, king lagyuning kasalanan. Nunya, sapat, ganap, mu itang
ikayo kakilala yu, kabalwan yu, ingkayang amano, pisasabihan yu, dapat nung alang katawan, alang kabaldugan. Nune, dapat ing mipatutuanan niya iti kapamilatan daret ang kayong pamanlakad, pamanggalo, pamanggawa, aldo mayayakit, ingating lugod, ating katapatan, king kayong kasalpantayanan. Kapamilatan ing kayong kasalpantayanan, maging metong kayo ugnayan. Maging matibeya, baluyeng, pasulungnan, palabungan, king ulidareting amanong iagkas banalyong ngarapan. Dapat, mubukod, ing talapagirandam kayo. Kabalwan nyo, ikongan, ampon kakilala yun. Makanano yung nga sabi king sarili yung ing Diyos at tsuya king puso yun. Nung ating kayo nga kakit, kapatad yu bilang, iti danupan niya kingkayang kabilyan. Dapat manatiling ating kesyasan. Alang lugod, kingke kayong puso. Nano'y parati ng ipanabilin. Ngana, pay naman nyo la, det ang mau. Pakanan nyo la, detang maranok. Piblasan nyo la, detang lubas. Kinguli na niti, nung iti arapat yun na, manatiling ating kabiasnan, ampong lugod, kingke kayong kasarilinan. Kanita ing Diyos, binayang matula ke kayo, pablasang, metong mo ing kapag nasana, ning may sabing lugod, nung makananumeng apamatulan itang kekang luluguran. Kapamilatan daret ang mayap yung dapat ayating pamisasan metong kinguli na nitang keka yung pamaminto, pamanuparan king lagyuning Ginoo. Dapat, nung ingkasalpantayanan niyo, makakawaniya, kareting aliwang dapat, nga na, ingkasalpantayanan niyo, meteya. Kabaluan niyo, ing alang dapat amayap,
baugyam arapaning Ginoo. Lugod ampon kabyasnan, papunta king Diyos. Iti ing pakatanda na nyo, ameging lema doktrina ning kasalpantayanan. E bukod itang sasabihan yu, ipakilala yu, daramdaman yu, nune paman. Patutuhanan nyo iti. Kinguli na niti, ding kabyasnan alang tuknang adaratang ngarapan nyo. Sana ditak-ditak, atin mo man misisimpan karengke kayong dapukanan. Ating mayayakit, kareng balang dapat iyo. Ating tula, ing pamanggaloy. Ating katapatan, king kasalpantayanan. Pablasang, nung kaluguran niya ing Diyos, nga na, pamintuan niyo ring utos na. E bukod sana, ing ikikiling yoring kaya kayong balugbog. Paka, ingatan nyo, ampon pakamalan nyo, ing balang kaya kayong maramdaman. Bayay nga ingat ing sarili yu, anti mo naman ing kasalpantayanan yu. Kingulinan itang lugod ampon kabyasnan, baluyeng isanting ing balang lakad yu. Baluyeng ilagu ing balang dapat yu. Baluye nung makanano yang maging mayumo, kingarapaning Ginoo. Kinguli na niti, sana maging bawg ing pangatsuyo. Di na nyong katawan, ing sablayong ngaramdaman. Banting upayang manatili kayo, king Ginoo, ampon king anak na, at makanyan mo naman manatili ya ing Ginoo, king pangako na ke kayo. Itang biye alang anggan. Kinguli na niti, pablasang, ing panahon nyo at neking kapali. Mingat kayo, maging king pamanlakad yu. Uling ing katutuan, nukarin man lugar, at tsu, ing lagyuning kaguluhan. At nung alang kapag sadyan, ingke kayong kasarilinan, makalunos ing maging kabilyan. Nune lumame kayo, at magsadya kayo. Uling ganap, itinang kapayapan ampon katahimikan. Laluyang dagul, itinang kaguluhan. Dakal ing mabatyo, dayang tumagas. At ing maging panahon, ing pali yan mamatyagya. Ababatyawan yung kingaliwang lugar, iti makalunos ing karelang kabilyan. Sana, kingulidaring ke kayong mayap adapat, ay ating katapatan, ating tula, kingke kayong kasalpantayanan. At kingulinaning ke kayong pamisasan metong kinlagyuning Ginoo. Ing nanuman daratang asa pula da sana
ding balang ke kayong karalungan. Ing malinis sa puso ay ating lugod, matutulayang mibabata, na numan itang kasakitan, adaratang iba't king Diyos at king lupa ng tao. Pupusana na ing nanumang beyatan, adaratang king Biyena. Makanyan sana ing lalupang mayakit kekongan. E tutok nang ing pamagnobena yung banting upayang milawot kayo, king nanuman, at iyong kagulwan, ang mababatyo at matatangal. Pasibayo, ilang lugod, ang ponsaw ko. Misasan metong kayo, mikakalugod kayo. Misaub-saub kayo, ketang ikasulong na ning balang metong at metong ke kayo. Kapamila tanda, retang ati yung katapatan nyo, king ganap yung pamanuparan, king lagyuninggin. Ing patnubena, ning Espirito'y Santo, lakwan denap.
At bay po sabla, bisa ko pong magpasalamat na maragol king Ginong Diyos. Pupuriang kepo at pasalamatan king katamo pong pamitipon, kay katamong mikakapatad na pamag-aral, king aldo na po ning Sabat. Salamat ko po. Hanggang ngayon diri na nakatapang kabyasnan para gawa tamo po karing banal tang tungkulan. Pengar po pong kapatad, maya payabak po kay kongan. At nung makanano pong dindam tamo, buri ko lamang pong suglungan, pagpangpuking kay katamong pamag-aral. Nung makananong sinabi na ng Banal Espiritu kay katamo, huling makaugneya po, kay katamong daralang tema, lugod niya po, katapatan, pamikapatad, o king kasalpantayanan. Pag-ibig, ana po ken Tagalog, at katapatan sa kapatiran, ana po na. Kapatid king Ginoo, tutuya pong maulaga. Halos kang kelwatan tamo pong pamag-aral. Hanggang ngayon alang patugot, tamo pagsawan, yung kasipagan, papunta po karetang kay katanghangaran. Pahuli na po ning kay katamong pangasaklit king kasalpantayanan. Tutuya pong maulaga. Impong pamikapatad king kasalpantayanan king kay katamo pong daralang tema. Nung keta pong di nantayang laman, ketang katuruan na utos na ning Diyos kay katamo, kinakailangan niya mo po talaga kay katamo itang may papagpatawad tamo nung ikitayang metong ating mali, kapatid. Ita pong pangunawa, lagi tapong positive ka rin. Anay pong kahulagay katuruan na. Yung sinabi na po ng Banal Espiritu, misasang metong kayo at may kakalugod. Patibayan kaya mo po. Buklatan tayo po king Biblia. Nung makayatsuya po ketang iskinketa. Kaya po ng Efeso 4, nung nano po yung katuruan, naning migsalitang banal. Efeso 4, versikulo 3. Basan tayo po. Pagkasipagan, ingatan ang pamisang... kaya po na. Akapampahan niya po pala yun. Kaya pong pagkasipagan, ingatan ng pamisang metong king espiritu, king tali ng kapayapan. Kaya pong Tagalog, pagsakitan ninyong ingatan ang pakikipagkaisa sa espiritu, sa tali ng kapayapaan. Ano po. So, nung denti po gawan tala, ano pong karagol kaulaga, ala pong makalingad, huling kay katang sa samban tutuya, huling ding Banal Espiritong magdalang mensahe, aral at turunaw po ning Diyos kay katamo. Ding haral at turo na po ning Diyos kay katamo, minuna hanggang ngini, matwata na po king kasalpantayanan, karampatan na mo pong pag-ingatan tala, noong atin man maging salang o maging pasaway, kapatid, agpangpuking katuruanan ng Diyos, agpangking makasulat, katulana po ng Diyos, metong ya pong aral kay katamo, mabibya sa tamo. Tutuya pong maulagay ng masanting, tutuya pong maulagay ng kautusan na binyanan ng Diyos sa pamangawang mayap, para po ikasulong na ning balang metong kay katamo. Kapatid, masako mo po pasibayo, bangkanita, yung darala ko mensahe, apatutuan tayo pong para pareho.
sabi na pong Pablo, kay pangadwang Timoteo, 3:16 siya po ang gayang 17. Basan tayo po. Bangkanita, miraragdagan po yung kay katang kabyas na. Sabi na po kay Kapampangan, ang balang kasulatan akesyan na ning Diyos mapakinabang muna man king pamanuro, king pamangamano, king pamanlarin, nana po na. King pamanuro, king atyo king katuliran. Na po, king pong 17. Banging tao ng Diyos maging sakdalya, may pagkalubanan niyang tibubos king balang dapat amayap king pong Tagalog upang ang tao ng Diyos ay maging sakdal. Tinuro ang lubos sa lahat ng mga gawang mabuti. Kapatad, pablasang nung deti, agagawa tala, tiyak po yung Diyos, matutulaya po, kay katamo. Tutula pong mahulaga deti. Kaya nung itamo po, tinggap taning katuruan at aral, kay katang pamag-aral, kay luwatan tamong, makirandam karing amano na ning banal espiritu, o king katuruan na ning banal kasulatan, ang tining mesambitla, kapatad, para kay katamo mo naman po, anya sasabihan na po pasibayo, buklatan tayo po yung Santiago 2:22. Makanyang tamo pong maging saktal, ababalo tamo po. 2:22. Nakikita mo na ang pananampalataya ay gumagawang kalakip ng kaniyang mga gawa. At sa pamamagitan ng mga gawa ay naging sakdal ang pananampalataya. Nepo. Para kay katamo ya po ninong-nino yaman ang gagawang mangayap kay katamo, may papagpasensya tamo, makanyang tayo pong ababalo, at nung makanano tayo naman pong dapat gawang kanyan. At niya pong pasubali. Nung itamo, daralatan po ni abibit-bitane, at yun ay karing kay katang puso. Kapatid, king meto nga halimbawa, dindamtaya naman po king banala espiritu, kasuglungan niya mo naman po ini. King meto nga buong pamilya. Nung pong ding makakapatad, ding mapilan atin lang kayamanan kay tiking yato. Dapat itang masakit na ning metong pamangailangan na nung tayo po gagawan, makanano yan mo po kaya. Makanano ya po kaya ibiyeneng lugod na ning Diyos kay katamo. Palagay ko po, nung tayagawan itang utos na ning Diyos, kalupan na mo po itang lunos, aburin ang paggawa kay katamo. Nung maigpit ka, pikaitan mo yung kapatad mo, makanano po kanita. Ang Diyos po, lulto kanita, alayo po kaya katamo. Makanano naman pong maging atyo kaya katamo yung Diyos. Nepo. Kapatid. Buklatan tayo po yung Biblia. Kanya rin pong Pormerong 1, 4:21, masa tama po. Bata pong lalong titibir. At ang utos na itong mula sa kanya ay nasa atin, na ang umiibig sa Diyos ay dapat umibig sa kaniyang kapatid. Pablasang panwalang tamo po, uling ang Diyos siyang minunang ninugot kaya katamo, ding mensaheng minunang dela ko po kaya kayo pepayabot kung mangayap at dapat tiro na no po ning Diyos kaya katamo. Kapatid, makanyang tapong mabibiyasang lulugod. Nepo. Sabi na rin pong Pablo, diyan pong dakala pa rin malyari magsalita, dakala pa po yung oras na. Sabi na pong Pablo, at nung makanano, tungkol po keng pamangawang masanting, makanano yapi naman miras keng lugod na ning Diyos. Nung itamo po, sasalungat tamong.
Masata pong pasibayo, ken po merong 1:3:17. Buklat tayo po. Datapwat, ang sino mang mayroong mga pag-aari sa sanlibutan ito, at nakikita ang kanyang kapatid na mga nangangailangan, at doon ipagkait ang kanyang awa, paanong mananaan ang pag-ibig ng Diyos sa kanya? Wapin po na anak ang kaigpit. Anya sabi na ng Banal Espiritu, mutang masantikang magsalita, dapat pala di nang tayo pong dita kagawa. Nung po naman sasawop ka, sige, amo king kapatid mo. Kumayap ka. In Diyos ay nakapaboren. Kabanalan yung kaya katamong sasabihan, manibatang king puso tamo. Dapat yung bulsa mo malalam yo, makanano yung kumayap sa boman, may di ng panyaling pamangana. Mga lambot siya po kapatid. Alaya pong kabulawan, ay pamanampalatayang alandapat. Kapatid, nung dete po talagang tunay lang pamag-aral, dapat tala pong pulutan, sana mumuna na kayo. O mumuna na kayo, bali po tauli ko. Hindi po. Masanting nga po kaning tatauli. Hindi po. Kuwatang kahit itong patagantagan yung manyaman, ala na ka pong kasalo kanita, solo mo na. Hindi po. Yan po talagang tunay, mumunay pong luluguran ng Diyos. Nepo, kakadwaya po yung kalupatang tao, taulya po yung sarili tamo. Bakit? Uli nga niyang panahon ng Kristo, inalay ng biyena, may kasalan nila, patawaran nila. At, naman pumakyagom yung katangin ng Yeso Kristo, tinipay kini para karetang banal, may kiyagom niya po karetang barok. Nepo, kaya itamo po, makiagum tamo, karatang magkamaling kapatid tamo. O nanan tayo pampansinan kapatid tamong mayap. Agyo na nang magsara-sarili. Na mga lingwan. Yung dapat naman po di ng pansin. Itang mga lingwan kaya katang pamilya. Na po, mukanya niyo po yung may kakalugod. Anya yung Diyos po kano, lugod niya. Kaya dapat kanon po kanong lugod, karing kaya katang kapatid. Uling, tiro na po kaya katamo nung makananutang mabiyasang lugod. Kapatid, deni po nung pibula-bulayan tala, ano pong kayang gawan nung burinan ng tao. Nefo, nung yan na naman po burinan ng tao, mabayad siyapin. Dindam tayo pa po yung Banal Espiritu, ingalan dapat tamayap nga na. Nefo, makamatulid mo, wala yung kaligtasan. Dapat nung gagawa kang mayap, di na nakaman pong bonus kanita, kabang at yung kakengyato, na nakapaboren, na naman pong kakatang pamangailangan. Minsan nung at yung kakang Kristo, huling sabi na, nung po ka nung manatili tamo kin Diyos, kapatid, na po, manatili naman po ka nung kakatamo. Kapatid, sano po, ding dapat tamo pong gawan, para bang kanita, ang Diyos lalo ya pong tumula kay katamo. Yung pong dapat gawan, nakuman po, tuturo kay kayo nun ang Diyos po, agpangkeng makasulat ya po yung tuturo kay katamo. Ne po. Buklatan tayo pong pasibayo yung Biblia. Muntata mo po keng kanya pong wanya naman. Balam may blanco ko na yan. Huling pa magsalita po kayo, hindi kailangan katutuan nga. Ala pong kalaraman. Kanya pong magkamali, kanya pong merong 1:3:24. Ne po, katataw yan po. Uling dakala pa rin malyaring magsalita. Ingutos po yung kinakailangan.
At ang tumutupad ng kanyang mga utos ay mananaan sa kanya. At siya ay sa kanya. At dito nakikilala natin na siya'y nananaan sa atin sa pamamagitan ng Espiritu niyang ibinigay sa atin. Nepo, makanya niya po yung aman noong po. Nung deta pong kautusan na reta gagawan tala. Papakiramdaman ta po. Ang Diyos gagabayan na katamo. Kasi po yung mayap kin Diyos, yung marok kin Diablo ya. Nga po nung ginawa tang mayap, at yung kaya katamo yung Diyos. Naka naman po bukod gagawang mayap. Nung nakamasasalpan tayo, bahugya naman. Kailangan po pala, nung magluto ka, kumpleto rikado yan. Hindi po. Hindi po talagang hindi kong sasabihan kay kayo, patutuan ko king kakong sarili. Payabat ko mo po kay kayo. Darakal po yung kabias ng tamo po tang panetapong mapakiramdam king amano na ng Diyos. Po ka rin kay katang pengari. Tanang ang pupakiramdam ka rin nga luwang pengari, uling din pengari nga luwa. Andiyan tuturo lang, minsan magkamalila naman, uling tao lang mo. Pulutan tamo mo po, tamburi tamong gawan. Anya po kay katamo, ay teknongin ni Renganak. May kabay po at yung oras ko. Ay tekno po Renganak ngayon eh. Minsan burira, biyasa lang pag yung pengari. Pero dapat naman sana, yung pengari, tatanggapan na naman ito. Huling talagang anak, ngayon eh, biyasa yan. Biyasa lang eh po. Pero hindi biyasa lang, minsan naman, sobra naman tang kabias nandan eh po. Madadamusak na po yung kabias na ng pengari. May nakang makananong ilabiyas sa Renganak. Diyan pong kwento ko niya mo. Muntaya kita, balo mong ang tiyang pintalan. Potang kayo, uling uso la rin cellphone. Sabi na, pa po may uli, ana. Marine ko po makpag-birthday nga na. Pero may ko yung abak, balo na ng gawa na napasabihan, potang atsuka rin. Alata na po nga karapat, itampe nga rin. Alos po kera kalanting anak mo kanyan la, high-tech la. Advance la po. Diba? Nya po itamong pengari, kailangan mag-advance tamo naman. Potang bayo yung ako, pangun ng tane. Magtapat ka. Yung kasalanan, balo me. Diba? Kapatid katatawliang puling, dakala pa rin malyari magsalita kay katamo. Iti po reminder yamo. Kanako, kaya kayo, nung makanano po yung matapat, pamanlugod. Basan tayo pong pasibayo, katatawlian, halos narandaman tayo. Galatia 6:10. Katatawlian na po. Sabi na, kaya nga, samantalang tayo may pagkakataon, ay magsigawa tayo ng mabuti sa lahat. At lalong-lalo na sa mga kasambahay sa pananampalataya. Ita mo po reta, dakal pong salamat. Babalik ko niya po yung mesa kikikatang naman po. Salamat po kang Brother Angel. Karen pong kikatamong kapatid kayang lalam. Pota naman po sa biya may katadwa niya dinatang. Kaya pamidina oras na po. Brother Benji po, gawa na niya mo po nga ngila Pampanga. Kaya pong February 14, at suya, mi tagal kaya po may pagkaluban ng oras. Pero ang dakalya po yung oras, paninayin tayo po Brother Ray. Ito kitala po. Maya payabak po kay katamungan, lalo na po rin membro na ng Civil Tagumpay NMB. Payabot kaya po yung 111 anniversary kay katamungan. Opo. Kasalukuyan po magselebrala kay katamong National Center na po. Pero makanyan man po dyan, alata mo ka rin, gagawan tamo po yung kikatamong katungkulan.
Nung makanano yung ikitamo yung kikatamong pamisasang metong kikatamong kasalpantayanan ne po. Na itamo at tamo po kini. Pasibayo po, at na ako na naman. Ne po. Sabi napin po ning kikatamong mamuntukan, kaya Domingo at kini ako. Sayang ako kakuyad ni orasa ako pin po kanita. O napalakal yung manita. Kasi po yung tema yung kaya Domingo, wala man mig tema, re tinapik ako at sayang yung tema, ako re man tinapik. Ne po. Ngayon po, ating tamang tema nung makananong ating kayo po tutok yan tema kaya, di kita po kaya kami kasi, yung tutok yan min tema nung nanindelanan ng banal na espiritu, iya po yung kaya kami tatalakayan. Kayo po, masanting kinit, in the point po, ating kayong tambing tema, apag-aralan niyang masalese, bayo ko mag-speaker kini. Kaya kami po, on the spot, pagdedelan niya ng banal na espiritu, kanitami pa mo temakan, makananam yung panintunan, pag-aralan. Anyapin po, yung kailangan matalas ka, pamag-aral ng kasalpantayanan. Nung makanano po, yung kikatamong tema, na nung sabihan na yung tema yun? Ay, hindi po. Pag-ibig at katapatan sa kapatiran. Yan po. Masulaya po kaya nga dalit. Nung makanano tamo po itamo at yung kasalpantayanan ng tiganinine po. Makanano tamo po nga pakit yung katapatan tamo. Yung kikatamong kasalpantayanan ng kapatiran. Yan po. Itamo at yung tamo kaya makanano tamo nga pakit ng Diyos. Mukha rin kalupa tamong membro. Yan po. Yung katapatan po pa yung tunanay nga pong ginunong makananong sana at suyak yung kekang puso. Ne po. Andiyan at suyak kini kailangan yung puso mo makakonsentrate siya kaya. Alayo nung no ka rin malugal na may isipan nung nanilikwan mo kung kekang pamibale-bale. Ne po. Kailangan yung katapatan mo at sukaya. Ngayon po yung kaildawan na iti. Ne po. Ating ko pong basan kayo sulat ng ating kong kopya ng dinet. Ating kong ng bagya, ating kayo pong babasan. Kayo king sulat na rin gawa. Kayo ning 2:46. Kayo ni pong gawa. Pero sabi na ng Espiritu ng dinana pong salita ng Espiritu. Makananong mong asabi na yung Diyos at yung puso yun. Yan po yung kutang na ng Espiritu nandin. Makanano tamo ka nung asabi na yung Diyos at yung puso tamo. Nung lawan tapo yung kikatamong sarili, itamo kunan tayang ngeni, makanano mo nga sabi king kekang sarili na yung Diyos at yung kekang puso. Kaya pong minunang panahon, nung makananong din kikatamong alagad gagawa laking kaburyanin nga pong Ginoo. Pero at niya pong sabihan kini nga sulat daring gawa nga na. At araw-araw ay sila'y nagsispanatiling matibay sa pagkakaisa sa templo. At sa pagputol-putol ng tinapay sa bahay-bahay, ay nagsikain sila ng kanilang pagkain na may galak at na may katapatan ng puso. Balikan tayo po king 45. At pinagbili nila ang kanilang mga paghahari at kayamanan at ipinamahagi sa lahat ayon sa pangangailangan ng bawat isa. Lawen niyo po nung makanano yung karelang katapatan mo naman yung karelang sarili. Itamo po gagawan tamo ito. Kaya makanano pong paralan. Potang ating mangailangan kay katamo kini. Sabi na, minsan daramang akakit po kini. Itang kadwang basket na po, pala ka dito. Bibiya tayo karetang kay katamong kapatid na mangailangan. Minsan gagawan tayo po ito. Every year, magpasalamat tamo, mag-anibersaryo tamo, may kaka-contribution tamo. Ne po, itang kusang luba bibiya tamo, magpapakantamong dakalataw. Pero ila kanita, nung makananong yung gagawan da, piyabe-yabeda yung karelang kayamanan. Ne, pipisalida, ipitipon-tipon da. Ita karelang ang po, amet nung imikibanti. Potang itamo, mag-anibersaryo tamo, mag-donation tamo.
Retang meli ko mareta, eya metong imigbandi, itamungan paghahari tala reto. Yan po'y, imetong aparala nagawan tamo king pamisasang metong, king katapatan king kikatamong sarili king Diyos. Kaya ngeni po nga ni atsyutamo yung katapatan na tsuya kikatamong ngeni. E mo sabihan na tsuka kaya nilayo kaya kayong katapatan. E mo sasabihan na tsuka kaya nilayo kaya kayong puso ng Diyos. At tsuka kaya ni uling at tsuya yung puso king sarili mo yung Diyos. Kalaraman naman po nung sabihan ko kaya kayong alayo kaya kayong ngeni yung puso, kaya kayong puso yung Diyos. Anyayita mo po at tsuta mo kini. Sabi na ng Espiritu natin nga na ipangiling niya yung Sabat. Pangiling tayo po, minsan yan mo Sabat, yan mo Linggo na po. Na po, natsuko po king National Center, gewayo po itang kaya kayong obligasyon. Gewa tamo po itang obligasyon tamo kung kaya katamong kasalpantayanan, bang manungkulan yung kikatamong kasalpantayanan. Pero makanya naman po, kahit ang binoto tamo at yung sinambut at yung mesambut, makanya niya naman po talaga yung kikatamong kasalpantayanan kailangan yung sport tamo. Ngayon po, ngayon ibabalita ko kaya kayo, yung minyambut, iyapin ni Yaro Pagcheta, yung Region 6, Region 5, Hermano Aleo, 1-1 po yung skorda. Karang binoto tamo at yung sinambut at yung mesambut, palakpakan tala po. In Diyos, kaburyana naman po yung bagay ngayon. Yung sana akit tamo yung karilang katapatan, yung kakatamong kasalpantayanan. Ngayon po, huling nung nanula rin pisasang metong daring dakal, panwananay naman po yung nga pong Gino. Kaya po, kimbalang metong kakatamong ngeni, yung katapatan tamo po yung kasalpantayanan, yung kapatiran tamo, taya po lalako. Maging tapat tamo po, nano yung problema tamo. Kilob na rin kikatamong kasalpantayanan, sabihan tamo po ka rin kikatamong manungkulan. Bang miyayos siya. Ngayon po, bang miyayos, elipot ang gugulot ka rin mo sasabihan, ipangalat mo, eya masasolve po ita. Nunhe gagawa ka ang palingas-ngasan, pamikawakawani. Ngayon po, yung kailangan sabihan mek, yung union, nung kiyatik ni Sibul, sabihan mek, kiyatik Sibul, bang lunto yung pamikakalugod, pamisasagmitol. Agit niya po ka rin yung katapatan. Nung ninuretang mali, tanggapan mo yung kamalyan mo. Ngayon po, nung ninuretang isto, mayap, agawan tayo po. Yata mo po, ulibalo ko nga sabi na ng minunang speaker, dakala rin tagapagsalita. Sana po, kung sasawa ka na ako na po, uling kalapit na mo po yung Isabela. Ngayon po, malapit siya mo yung Isabela. Potang burina ng tao. Ngayon po, malapit siya mo. Yata mo po, dakala salamat. Salamat po, ang Brother Benji. Brother Ray po, pananayin tayo, taga Isabela yan naman po ini. May pabak po kaya kayo pingarit kapatid ko. Muna po king Diyos kaya katamong pasalamat. Kini pong kaurasan na iti midi ng pamikatagon. Muli na ning magserebra po yung kikatangon yun. Congratulations po karang FYS na po ng Region 7A headed by Director General Sabado. Ikitam po yung pamisasan metong da. Migbunga naman po yung karelang sakripisyo. Huling ikita mo yung karelang kasipagan. Yung bisa ko mong dita ka dumake, yung kikatamong tema, yung pag-ibig at katapatan sa kapatiran. Ngayon po, yung pamikakalugod, balo tamo, yung atsuya kikatamo. Huling may kisan metong tamo, yung kikatamong pasalamat, daring kikatang union, na ikita naman yung maging bunga na ng kikatamong pamagsakripisyo. Huling kapamilatan daring dapat, mabiyad dapat daring kikatamong sarili, ating masasabi kayang kasulatan, kasalpantayan na kapamilatan ng dapat kasalpantayan na sakdalya. Nyapin po
Pasalamat kong lubos na itamo at yutangin ni masayain puso ko na kapamilyatanan ng pamikatagon ng ko harapan nyo magisan metong mamye kapurian ketang metong ang Ginong Diyos bang kanita yung ganyan tang pasalamatan ngan hanggang biyayang pagkalub na kikatamo yung yabe-yabe tamo bali sa kanong painaw tamo eta sa tutok nang bang kanita yung akam tantay itang kikatamong pagnasan abiya lang hangga yan ang kaya mo kini dakal pong dakal salamat may pabak po. Mayabak po. Yan pong pong tatalakat taong po kini ngarap. Hanggang magdala ka pong Biblia, po darla po kini. Uli nga tinakapundarasan po kini po. Yang dindamtamo, bumuna king Banal Espiritu. Kadwa ka rin kaya katamong kapatad, may pong mensahe na tinalake king kaya katamong paksa. Kaya ni pong kaya katamong paksa, pag-ibig at katapatan sa kapatiran. Sa ating pong kapatiran bilang isang espiritista, ito po ay tinatawag na kapatiran o maaaring tawaging pangkapatiran. Ang ating pong kapatiran, espiritista, ito po ay brotherhood na po. Kung tayo ay magtawagan. Brotherhood, sisterhood. Tayo po ay magkakapatid. Tayo po ay nagkakaisa. Sapagkat ang ating pong dinadalang titulo, union. Ibig sabihin ng union, pagkakaisa. Sino po ang nagkakaisa na sinasabi sa union? Tayo po, magkakapatid bilang isang espiritista. Tayo po ay mga espiritista na nagkakaisa, nag-iibigan, nagtulong-tulong sa ating gawain sa iglesia. Sa ating paksa po na ating tatalakayin, ito po ay napakahalaga. Kung ating iisipin kung paano ang itinuro sa atin ng ating Panginoon ang tungkol sa pag-ibig, tungkol sa katapatan, tungkol sa ating kapatiran. Kaya ito pong ating pagsama-sama sa ating pagtitipon, ito po ay napakalaking bagay sa harapan ng ating Panginoon na nakikita po ng marami na tayo po ay nagkakaisa. Hindi lang sa isang bagay na ating nakikita, kundi tayo po ay nakikiugnay at nakikiisa sa ating pananampalataya sa Diyos at sa Espiritu na ating kinikilala at ating sinusunod sa ating pananampalataya. Ano po ang ibig sabihin ng ating paksang tinatalakay sa araw na ito? Na ang pag-ibig na may katapatan sa ating kapatiran. Isa lang po ang ibig sabihin ng pag-ibig. Ang pag-ibig na ito ay mula sa Diyos, hindi mula sa tao. Ang pag-ibig po mula sa Diyos. Sapagkat ang Diyos mismo, siya po ang pag-ibig. Di ba? Yun po ang itinuturo na nakasulat sa Biblia. Ang Diyos po ay pag-ibig. Sa 4:8 ng unang 1,
doon po nakasulat ang isang salita na sinasabi ni Apostol Juan. Ganito po ang nakasulat. Ang hindi umiibig ay hindi nakakakilala sa Diyos, sapagkat ang Diyos ay pag-ibig. Diba? Napakalinaw po sa Biblia na malalaman po natin kung ano ang pag-ibig na itinuturo sa atin na ang Diyos mismo na siya po ang pag-ibig na ipinapakilala niya. Kung gaano ang kanyang pag-ibig, kapag mahal sa lahat ng mga tao. Sa 1:3:16, nakasulat po doon, pakilagay lang po sa screen. Sa 1:3:16, ganito ang nakasulat, sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanglibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sinumang sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Nababasa po natin sa 1:3:16, sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanglibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sinumang sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Napakaganda po. Ibinigay sa atin ang kanyang anak na si Yesu Kristo. Di ba? Ganyan po ang pagmamahal sa atin ng Diyos, na hindi po siya nayayamot. Hindi siya nagtatanggi ng mga tao. Hindi siya namimili. Hindi niya tinitingnan, ikaw marami kang pag-aari. Ikaw mayaman ka. Maganda ang inyong bihis. Ikaw ang kanyang papasinin. Hindi po. Ikaw ay mahirap ka. Wala ka sa akin. Hindi po ganon ang Diyos. Pantay-pantay ang kanyang tingin sa mga tao. Mahabagin siya, maawain siya. Itinuturo niya sa atin po ngayon kung paano maging mahabagin ang isang tao. Itinuturo niya sa atin ngayon kung paano magiging maawain ang isang tao. Kailangan marunong po tayo, magkaroon tayo ng magandang kalooban sa ating mga kapatid. Di ba? Ganun po ang pag-ibig. Ngayon, nalaman po natin kung ano ang pag-ibig. Sinasabi sa Biblia, ang Diyos ay pag-ibig. Kung ang Diyos ay pag-ibig, isa lang po ang kanyang ipinapagawa sa atin. Isa lang po eh. Kailangan nalaman mo na ang Diyos ang pag-ibig. Itinuturo sa atin na ang Diyos ay pag-ibig. Kailangan matuto tayong sumunod na nagtuturo ng pag-ibig sa atin. 5:3 ng unang 1. Ganito po ang nakasulat. Ang nagsasalita si Apostol Juan ganito. Sapagkat ito ang pag-ibig sa Diyos na ating tuparin ang kanyang mga utos, at ang kanyang mga utos ay hindi mabibigat. Anong sabi niya? Ang pag-ibig ng Diyos na ating tuparin ang kanyang mga utos. Kailangan, meron kang pag-ibig, kailangan matuto po tayong sumunod sa kanyang mga utos. Maraming mga utos ang Diyos eh. Nung panahon, nagkatawan tao ang ating Panginoong Jesucristo, marami siyang inuutos sa kanyang mga alagad, sa kanyang mga tagasunod. Hanggang sa panahon po natin ngayon, pinapasunod pa rin sa mga taong sumasampalataya, sumusunod sa Kanya. Gumawa po tayo. Tinuruan po tayo ng Diyos. Yung itinuro po sa atin, huwag po nating baliwalahin ang Kanyang mga itinuro. Ano ba ang inihiling ng Diyos sa atin?
tayo po ay tinuruan. Pakinggan po ninyo, nasa Micah, sa lumang tipan, Mikas 6:8, ganito po ang nakasulat. Sa Mikas 6:8, ganito, kanyang ipinakilala sa iyo, o tao, kung ano ang mabuti at ano ang inihingi ng Panginoon sa iyo, kundi gumawa na may kaganapan at ibigin ang kaawaan at lumakat na may kababaan na kasama ng iyong Diyos. Ito pala ang inihingi ng Panginoon sa atin, na may gumawa ng kaganapan sa kanyang mga utos. Diba? Ipinakilala niya sa mga tao kung ano ang mabuti. Itinuro niya sa atin ang mabuting bagay, kung ano ang dapat nating lakaran, kung ano ang dapat nating gawin sa ating pananampalataya na ipinagkaloob sa atin ng Diyos. Ano po ang kanyang ipinakilala sa tao? Kung ano ang mabuti na inihingi niya sa atin. Pakinggan niyo po, ang sagot ng Biblia ay ganito. Nasa Deuteronomio 10:12, ganito po ang nakasulat. At ngayon, Israel, ano ang inihingi sa iyo ng Panginoon mong Diyos? Kundi matakot ka sa Panginoon. Ang kanyang inihingi, kailangan pala na tayo ay matakot sa Diyos, kapatid. Ngayon, kung tayo'y merong pagkatakot sa Diyos at sa Panginoon, anong sabi niya? Lumakad ka sa lahat ng kanyang mga daan. Kung meron kang takot, kailangan sumunod ka, lumakad ka sa lahat ng kanyang mga daan, kapatid. Di ba? Yun po ang kanyang tinuturo. At ibigin mo siya, at paglingkuran mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo at ng buong kaluluwa mo, kapatid. Yun po ang utos. Yun po ang nabasa sa Mika 6:8. Ito po ang kanyang sagot sa Deuteronomio sa 10:12 na nakalagay sa screen. Di ba? Kaya dapat po tayo ay mag-ibigan. Ang sabi sa isang ibinigay na referensya sa awit 133, versikulo 1, ganito po ang nakasulat. Masdan ninyo na pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na magsitahang magkakasama sa pagkakaisa. Diba? Masdan ninyo ang pagkabuti at pagkaligaya. Hindi pa magandang masdan kung tayo po ay nagkakaisa? Hindi po ba tayo maligaya kung tayo ay nagsisitahang nagkakaisa? Ito po ang tunay na titulo na union, na unity ang bawat isa sa atin. Bagamat tayo ay hindi sama-sama sa isang tiyan ng isang ina, magkakaiba, pero sa Diyos tayo po lahat ay magkakapatid-kapatid. Tayo ay magkakapatid. Mararamdaman mo ang pag-ibig ng isa, sa bawat isa, kung gaano ang pag-ibig ng Diyos. Kaya ang sabi sa 23:8 ng Matthew, ganito ang nakasulat, pakinggan po ninyo. Sa Matthew 23:8, datapwat kayo'y huwag patawag na rabi, sapagkat iisa ang inyong guro at kayong lahat ay magkakapatid. Diba? O, kayong lahat ay magkakapatid. Kaya, pinatutunayan ng Biblia na ito'y totoo, na dapat nating lakaran, na dapat nating gawin. Igalang po natin
irespeto po natin. Pakinggan po ninyo, ang sabi ni Apostol Pedro ay ganito. Sa unang Pedro 2:17, ganito po ang nakasulat. Igalang ninyo ang lahat ng mga tao. Ibigin ninyo ang pagkakapatiran. Mga takot kayo sa Diyos. Igalang ninyo ang hari. Igalang ninyo ang hari. Ang hari ay ang Diyos mismo. Siya po ang ating hari. Igalang ninyo ang lahat. Tayo po ay magrespetuhan. Tayo po ay maggagalangan. Hindi lang igalang mo yung matanda. Kahit na bata, igalang mo yung respeto mo. Ang utos ng Diyos, maggalangan kayo, magrespetuhan kayo. Ito ang katotohanan na galing sa Diyos na dapat gawin ng isang pangkapatiran. Di ba? Isang pangkapatiran. Kaya sabi ng Banal na Espiritu, sana magkaisa kayo ng pag-iisip. Magkaisa kayo ng damdamin. 3:8 ng Pedro. Unang Pedro 3:8. Ganito ang nakasulat. Katapos-tapusan, kayong lahat ay mangagkaisang akala, madamayin, magag-ibigang tulad sa magkakapatid, mga mahabagin, mga mapagpakumbabang pag-iisip. Di ba napakalinaw po ang sabi ni Apostol Pedro na nakasulat? Kayong lahat ay mangagkaisang akala. Kung ang isa merong akala, sana pati ang kasama, lahat sa isang akala ay nag-iisa. Ang sabi sa Biblia, madamayin, matulungin. Pag sinabing madamayin, kapatid, paglabas mo sa tabernakulo, pagtalikod mo ang isang kapatid, wag mong sisirain ng puri ng isang kapatid. Yan ba ang kapatid na sinisira mo ang kanyang puri? Kapatid, hindi kailangan sirain ng puri ang bawat isa. Hindi utos ng Diyos na magsirain kayo, kundi kayo ay magkapatid, kundi ay magdamayan ang bawat isa sa inyo. Yun po ang idinuturo ng Diyos. Di ba? Napakalinaw. Kaya sabi ng mga matanda, ang sakit ng isang daliring kalingkingan sa Kapampangan ay sakit ng buong katawan. Di ba? Totoo yan o hindi? Totoo yun eh. Pag nakagat mo ang isang daliri, sinong sumasagot? Ang bibig. Aray, kasakit. Lahat nagdaramdam. Di ba? Ngayon tayo ay espiritista. Kung ang isang kapatid ay inaapi, ang marami na hindi inaapi, hindi pa nila dinaramdam ang sakit ng isang kapatid. Kung mararamdaman ng marami ang sakit ng isa, kapatid, tayo nga ay tunay na magkakapatid. Hindi ba? Ngayon, patutunayan natin sa Biblia kung ang kasabihan na sinasabi ng ating mga matatanda, ang sakit ng kalingkingan ay sakit ng buong katawan, kapatid. Pakinggan niyo po. Nasa unang Korinto 12:26. Ganito po ang nakasulat. At kung ang isang sangkap ay nagdaramdam, ang lahat ng mga sangkap ay nagdaramdam na kasama niya. O kung ang isang sangkap ay nakakapuri, ang lahat ng mga sangkap ay nangagagalak na kasama niya. Yun po, ang isang kalingkingan ng daliri. Isang sangkap ng ating katawan. Nagdarandam ang marami sa isang nagkakasakit. Di ba? Ibig ko sabihin, tayo po ay sama-sama sa pagkakaisa. Kung ano ang pakiramdam ng isa, ay pakiramdam ng marami. Kung ano ang sakit ng isa, sakit ng marami.
Yun po ang sinasabi ni Apostol Pedro, na magdamayan kayo. Union Espiritista. Tayo po ay nasa union, nasa unity. Merong tunay na pagkakaisa. Hindi ba? Ganun po ang dapat gawin ng bawat isa sa atin. Ngayon, merong espiritista. Sinasabi niya siya'y espiritista. Kahit na hindi ako dumadalo, kahit na hindi ako pumupunta sa sentro o nakikipagsimba, tumatawag naman ako sa Diyos eh. Hindi ba okay naman yon? Pareho lang yun doon. Hindi okay yon. Kung hindi ka nag-a-attend, kung hindi ka dumadalo, kahit na kilala mo ang Diyos, kahit na tinatawag mo ang Diyos, kapatid, hindi pa rin okay sa Diyos yun. Kailangan pag alam mo ang mabuti, makisanib ka sa mabuti. Alam mo ang mabuti, hindi ka pumupunta, hindi ka nakikisanib, hindi okay sa Diyos yun. Hindi po okay yun. Pakinggan po ninyo nasa Roma 12:9. Ganito po ang nakasulat. Ang pag-ibig ay maging walang pagpapaimbabaw. Kapuotan ninyo ang masama, makisanib kayo sa mabuti. O, di ba? Kapuotan ninyo ang masama. Kanino ka makisanib? Sa mabuti. Di ba? Kailangan makisalo ka, makisanib ka, makisama ka para maging okay sa Diyos ang ginagawa po natin. Kaya sabi ng ating kapatid na nagsasalita, hindi lang kayo maging tagapakinig, kundi tagatupad kayo sa pananampalataya. Kaya, yung doktrina po natin sa Espiritista, without charity, there is no salvation. Kung wala kang gawang mabuti, wala kang kaligtasan. Sabi ng isang kapatid na nasa labas, hindi, mali yun. Kung ang iyong ginagawa, sariling gawa, hindi ka maliligtas. Ang sabi niya. Pinatutunayan niya rin sa Biblia, pinatutunayan ko rin sa Biblia. Kung wala kang gawang mabuti, hindi ka maliligtas. Kung meron kang pananampalataya, hiwalay sa gawa, kapatid, tandaan mo ito, hindi ka maliligtas ng pananampalataya. Pananampalataya, kalakip ng isang mabuting gawa. Hindi pwedeng paghiwalayin yan. Sangkap na yan eh. Di ba? Kung magpapaksiw ka, huwag mo lalagyan ng suka, matatawag pang paksiw yon? Hindi. Kailangan huwag mo nga alisin ng suka para matawag na paksiw. Di ba? Ganon din yun eh. Pag gusto mong maligtas, kailangan meron kang pananampalataya, may kalakip na mabuting gawa, kapatid. May kalakip na mabuting gawa. Hindi pwedeng wala. Kaya kailangan po, tayo ay gagawa ng mabuti, kaya lang may merong pag-iingat sa paggawa ng mabuti. Halimbawa, tinulungan mo ang kapatid mo, merong kang pag-aari, binigyan mo, dukase, walang-wala siya. O, binigyan mo rin ang iba, tuwang-tuwa ka sa pagbibigay mo, tuwang-tuwa rin ang binigyan mo. Pagkatapos mong binigyan, pagkatalikod mo sa kanya, pag-uwi mo sa bahay mo, lumabas ka sa daan, meron kang nakakwentuhan, sinabi mo si Peter, si Juan, binigyan ko sila. Ang tanong, tama ba yung paggawa mong mabuti sa kapwa? Hindi. Tama ba yun? Gumawa ka, binigyan mo siya eh. Tatanungin mo sarili mo, tama kaya yung aking ginawa? Pagkatapos pinagsabi ko sa iba. Di ba? Tuwan-tuwa kayo, sa sobrang galak mo, naikwento mo sa iba. Bago ako magtapos, pakinggan niyo po ang aking kwentong ito na sinabi ko sa inyo. Ngayon, tingnan po natin kung mali o tama ang sasagot po ang Biblia. Pakinggan po nasa Matthew 6:3. Ganito po ang nakasulat.
Datapwat pagkat ikaw ay naglilimos ay huwag maalaman ng iyong kaliwang kamay ang ginagawa ng iyong kanang kamay. 4. Kasunod niyang 4. Upang ang iyong paglilimos ay malihim at ang iyong ama na nakakikita sa lihim ay gagantihin ka. Oh. Ang sabi niya, pag gumawa ka ng mabuti, gumawa ang kaliwa mong kamay, huwag mong ipaalam sa kanang kamay. Ano yung kaliwang kamay? Ha? Kaliwang kamay. Yung kaliwang kamay, ikaw yun eh. Diba? Gumawa ka ng mabuti sa kapwa. Yung kanang kamay, huwag mong ipaalam sa kanya. Ito yung ibang tao na ichichismis mo sa kanya. Kapatid, ichichismis mo sa kanya. Huwag kang chismosa, huwag kang chismoso. Hindi ba? Huwag mong ipaalam. Bakit mo nililipat sa kabila, kapatid? Ipinagbabawal ng Diyos yan na huwag mong ililipat. 5:13 ang unang Timoteo. Para makita, para lalabas kung sino ang chismosa at saka chismoso. Di ba? Para lalabas. At bukod dito ay mag-aaral din naman na maging mga tamad na nagpapalipat-lipat sa bahay-bahay at hindi lamang mga tamad, kundi matatabil din naman at mga mapakialam na nagsisipagsalita ng mga bagay na hindi nararapat. Yun po ang chismoso at chismosa. Huwag po ninyong gagayahin. Maraming salamat po sa inyong lahat. Aminin. Dakal pong dakal, salamat lawen nyo na po ne. Uling misalang mo naman nanyan Domingo. Ne po, binugnos na nga ngeni. Yung lugod na po ning Diyos, ya po yung meni muna kaya katamo ngening aldong iti. Pablasang ing miyayaliwa pong tungkul tamo ne po, king kaya katang kasalpantayanan, pasalamat tamo po. May kaya kamplis na naman. Ne po, mo po bukod kening pamanyang bata mo po ngayon atin tamo mo rin pong obligasyon king kaya katamong Sentro General. So pila na pong banwa yung kaya katamong kapatiran. Ne po, 111 years na po. So palakpakan tayo po yung kaya katamong kasalbantayanan. At pasalamatan ko lang naman po, rening kaya katamong kapatad, may kisan metong, ang gana po retang may katagon napon, kaya katamo pong parada, o antimong pamamuntatamo po ka rin. So for the first time po, ikit da rin kaya katamong kapatad, kayabe, king kasalpantayanan. So bala mo, may attention la po na po, rin kaya katamong aliwang manungkulan, uli pong kaya katamong paglako, manibatan kening kaya katamong lunduyan, hangga po kayong miras tamo king Sentro General. Talaga pong maka-atensyon niya po, uli pong sinawpla naman, din kaya katamong kapatad, tsukeng persana pong Cesar, Briksabian, paya sistam po, kaya kaya katamong barangay. Okay naman po, ing kelabasana, sabi na po, gawa tamo, kaya tangating kaayusan, o ita po, maayos siya pong lintoying kaya katamong lakad napon po. Ne? Pasalamat ko po ka rin kaya katamong kapatad kaya tiking Bicol dahil kaya katamo pong barangay na po. Pasalamatan ko lang at murin kaya katang kapitan dahil kayang opisyalis. At ang gana po rin kaya katamong kapatad opisyalis na po ning Sibol. Na po, ako naman po agaway ni mag-isa o yakong dili. At naman mo naman nagaway kaming opisyalis na kami mo pong munta ka rin. Then kaya katamo pong kapatad na miyembro, palakpakan tala po, masipag la po. Hanggang pong mapali, na po, tinukila po rin kaya katamong kapatad. So pasalamatan da kayo po, ang poretang sinaw, pantimong sakyan na migdala ka rin kaya katamong kapatad ka rin. Na po, pasalamatan tala po. Ne? At ang timurin po, makabigla. Ne, ako po nabingi uling medyo sagad kumbagya. Mikirak po kita sakyan. At dindam ko pong ginulisak, balak maninap ko. Ne, Region 7A, ano? Ne po,
Balak maninap ko po, second place la po wata nung ako magkamali. Palakpakan tala po rin, dahil kaya katamong kapatid. Uli pong masipag la rin kaya katamong kabataan. Sisipag la naman po rin yung kaya katamong tala pagobrang mga tuwa. Nepo? Imbisita mo, dahil ngaliwang gabinetis, luluwal no po ngeni. Eko no po wag ka, basta sinabi kaya pong ating tamong lakad, kaya maganyan. Sabyan kaya mo po nung nanungaldo, eko no po sabyanan, nung tukilam po ngali, 100% po nung alam mo ring sangkan, tutukila. So, pasalamatan ko po, yung Diyos, yung milagro na lang patugot na po. Kanita po yung busy patutwa na, kaya pong makoy ni, malyari na okay ni mamuntukan, okay na okay di kalupan niya rin tangkarin. Pero iya po nga ni magsalita, po pala makanita. Sabi napin, mabiyasa tamong lalakad, ne po. Kaya katamong kasalpantayanan, tapo, metong iya pong obligasyon tamo yan. Itamo pong miyembro kaya katamong kasalpantayanan, ne? Pakit tamo pinpuing mikakalugod tamo, ne po. Kaya metong lakad nung misasan metong tamo, nung toya pong mayakit na yung siyantinga na po ng kaya katang kasalpantayanan. Although dakal pong batikos, dakal tinlang sasabyan kaya katamo, uli pong ede pa liban, ede pa balo, kanya asa sabi da po. Pota pong akit da makanyan tamo. Lalo na po papanatilyan tamo kaya puso tamo ito. Ne po. Uli pong indadala tamong bandera, ne po, Union Espiritista, kailangan po nung malyari, nung agawa na mo po ning tao, ne, nung atin tamong pelyan, lakota na. Tata, paikamali po, ne po. Uli pong yung kaya katamong sagisag. Nino po yung sabyanan da. Deng, espiritista, makanyan la pala. Ne po. Anya po itamong patutwanan tayo king kaya katamong sarili ni na ing libantang kasalpantayanan na ini mayapyo. Ing libantamong kasalpantayanan na ini atin niyang kapayapan patnubaya na katamo ning Diyos. Ya po yung matulid kaya katamo ini. Uli pong itamong sablang mikakapatad, potang akit da po kaya katamo ne. Nang minsan talagang bala mo patunayan tamong mikakapatad talaga ne. Kaya katamong pamisaw-saw, o lawen nyo po napon. Ne, hanggang tamo talagang mikakapatad king laman, although kayong spiritual, pota pong mga tamo, abe-abe tamo, alang kalulu, alang makwalta, ne po, ating mamangan ne bumburo, ating mamangan na baka, ne po, mayaliwa po, pero nakatamo po kaswelo. Uli pong yapuing telaga tamo ka rin, king kaya katang kasalpantayanan, na king antikaniting bagi apakit tayo, ing katapatan tamo ne po. Kanini pa mo po, start ya pa mo po ini, aliwaya pa po yan. Starting ya pa mo po ini, baka siguro kaya tutuking aldo, tutuking panahon, alila mo po makanini reng akit tamo. Dahala po reng kapatad tuki, makiabe, king kaya katamo pong Sentro General pami pasalamat, ne po, iya pa mo po yung umpisa na ini. Siguro po kareng tutuking aldo, imula tala rin kaya katang mata, ibukla tala rin kaya katang kaisipan, palawakan ng kabiasnan king kaya katamong sarili. Bangkanita po manatili tamo king kaya katang kasalpantayanan. Ne po, iya po yung kanaong ahibye, ametong tunggal ditak nag-step tamo. Tunggal ditak akikilala da katamo. Ne po, anya pong dumalan kami kayang dalan, ating mamangan talakad la po. Ne, magpusong niya po yung kapatid, daratang yata'y daning kukombo da yan, yung presidente. Era po balo no, kanya-kanya nana. At yung kami po kayatang sakyan na kulay blue. Ali kami po sina kaya karetang mga santing. Ne po, uling, pakilala tamo po. Itamo pong manungkulan, itamo pong manggagawa na po ng kaya katamong ginu. Tamo po papakit na matas tamo, ne po. Mi po papakit kaya kayo na kami yung superior, kami rin boss, ne po. Kayo po yung boss mi, kayo pong kapatad ming at yung baba, ne po. Iya po yung kaya kaming patutwanan, kaya kaming sarili. Although yung kaya man po suswelduan, yung Diyos po yung magsweldo kaya kami. Ne po, inggang nanumang pong lakaran,
patutwanan ko king kana akong sarili, kaya pa pumigkulangan king kaya katamong lakad. Yan po yung manyaman king kaya katang kasalpantayanan. Maminturang tapat, mo balo datang ya pala. Mo pindakal, niya po. Huling istong dakal ya po, takalingwan mo naman. Sakto yan pong sapat ing biyan na kaya katamo. Marakal pong dakala, salamat kaya katamo ngayon ng aldong ini. At din kaya katamo pong pamisaup-saup ngayon ng aldong ini, 3,860 la po. Din kaya katamong pamisaup-saup. So, pasalamatan tamo po ini. At kaya tutuking Domingo po, convention tamo, maraming tamo po. Ang po kare tutuki tamo ng aldo. Salamat po. Brother Herman, yan po yung mag-closing.
Manalangin tapo. Malugod, ang mapagpalang kaya kami pa, Ginoo pasibayo, mayari na niya naman po yung kekeng katipunan. Ngayon pong korasan igpa, pasalamatan dakat nung mga nanong ipapag-aral kami keng mikakapatad. Igpa, yung po sanang dindaming maya pabalita, ay sino may po sana king kekeng pusong pong kaisipan banting upayang makanyan merugong agamit king kekeng pangaldolto pa yung bibye. Ngayon pong korasan igpa, mayari rago yung kekeng katipunan. Adwan mi ginunong makanano kaya po sanang miras kapayapan king balinan ning panalangin. Diyos ko po tapo sanang paisikobli kami, ing kapayapan niya po sanang maryaring tanggapanan ning balang metong kaya kami. Ipang banal, din kekeng banal katungkulan, agawa mila po sanang mitmong katapatan banting upayang tumula ka karing kekeng dapat. Pasibayo, emilaman po gisanan ning lamanan ning kekeng puso igpa, ikabalo mo ring karalungan ng po yung kayadwanan ning balang metong kaya kami. Pasibayo, renamo po rin dit ming kayadwanan ning kayabakan, tanggapan mo ang po sanang mabanglungahin king kaya kang banalay harapan, at tanggapan mi naman ning malmumpat nuboy king kaya kang pamipala, ika na po saning magaring kaya bemi, manibat ng ininggaman king wakas, yan asa po dakal po salamat. Dakal pong dakal at salamat. Maya pa bakong kiro. Yes, sir. Balayanan ng Diyos, tinglagyo ng Kristo, tinaloy ang iras, keting Espiritismo. Alayang kasalang agyang inumang tao, at inlugod ning Diyos yang keko bagyeko. Uling itong iyang Diyos, igpadading sabla, ting dakal na tao, ikakapatadla. At alang kalulu at alang mabandi, panlalawin ng Diyos, pante-pante langan. Union Espiritismo, que ti mi pabalya, era ko lalako, pamanyal pantaya. Nanu ko mang dogma, sekta positiba, Union Espiritismo, makikaulan niya. Yan sa obalin, tanggapan mo'y kalang, ilagyuning Ginoo, manalangin tangan. Ingyatong masakit, bayang mitapalan, intalining lugod, kakaulan ko nga. Banal ay kami, dakal kong salamat, kay ba't meng pigkalo, ke kaming kabukas. Ngening sinlagyabu, ing masayang
Tanggapan mo, Diyos ko, keking pasalamat. Inglugod mong sakdal, iningat mo kami, akabiusan mi po, milabas a bengi. Ngening sa slagya po, ing patingapon mi, lalo ke pumingat, iligtas mo kami. Diyos ko, dening klasa, apa payupayan mo, gewa mong kambilan, king biyemi king yatu. Patungkulan mila, indalong mi Diyos ko, uli deting klasa, iningat mo keo, laut may maglinlang, diablong mamiraya,